Kabuasan Kabaluyan. At saya na Kabuasan na Kabaluyan na Martes, Pizza 4 od bulan na Enero 2022. Magtaryo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Conrad Alvarez. Diyan nga ran nasari kabiyangan na Action Radio Reporter. Yawatan ni Rada Paway, manalutor ni Nasaray, balita, impormasyon, balita, komentaryo, serbisyo publiko Kabaluyan. Dasayan ang betul agagi kaya Kabuasan na Martes. Siyempre Kabaluyan ha. Ingat-ingat po tayo. Pasensya kili mo lagagagik no medyo na atrasado tayo disot. Lapod ay betul na panahon. Talaga na irap bangon na alas 4. Ta alas 2, alas 3. Yang gada alas 4 agagik. Abay, naku po. Si Katuya agagik so ibabasig na ang betul ya si plug na dagang magagik malalapod. Bye-bye. Si Katon. Antay latan, ingat-ingat po tayo agagi kada sararayan na kaplusan niya na inay Kabaluyan. Magtaryo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Conrad Alvarez. Uy, wala all price hike, wag naman sana. Masulok si diesel, masulok ka 2 pesos. Talaga? Ha? My goodness. 2 pesos ko pilot, so atagay na, atagay agagik na langis, ay gasolina. Huwag naman po sana, Kabaluyan. Nagbibiro ba kabagagik? So, presyo ng gasolina, tatas na naman. Ni January 3, 8 p.m. magagik kalabyan. 2 pesos and 40 centavos sa diesel. Sus Mariusip. Ay, naku po. Kasumpala nagagik si Secretary Kusi. Manggagawa na petition to niya. Secretary Kusi, Secretary Putan na Department of Energy under Turaray Oil Company. Si kwanto niya agagik, manggagawa petition to niya agagik para man reopen refiling o filing agagik na COC. And then ipoposto agagik so Noel. Ay my goodness, sa klasen sekretary agagik yan, makapabagas na bagong kagkabusan. Si Katote idadala dato pagkatapos nagtunana si kaso agagik kaya so oil price Kabaluyan. Hinon nyo pa, 2 pesos and 40 centavos sa diesel. Si Mipan Tampol agagik. Naku po. Pero maganda no, Birds of the Day ni agagik kad sayang Kabuasan. Antis umbaga subagot tayo agagik ki amin. Baka ate ilo po yung kapi ay. At napaktak ni agagik ditanod. Jad sungot yung agagik. Gano dimampil ang putang niya kapi. Ang putang niya kapi agagik kad bibil tayo ha. Malalapod 2 Corinthians chapter 9 verse 6. But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Tanagagik tan, narumog agagik kad 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Para kinamintan Kabaluyan at sayan Kabuasan. Naimbag nga bigat kada kayo amin na po, di jay kailukuan ti Pangasinan, maayong nga buklas kumuyo amin at Western Pangasinan. Sapit-sapit ya Kabuasan agagik. Ya Martis po si kinamin at puro-puron Pangasinense. Tandante na inay si babagan ng Gobernador Amado Espino Jr. agagik. At kasiksikanan na balansin ng sakay Kabaluyan sa aray tunay ya Pangasinense. Tunay na may dugong Pangasinan Kabaluyan. Umaabanti palagi po yan ho mga kaibigan. Kaya gusto po niya abante Pangasinan Ilocano. Kaagagik kita, di ba? Kaya api po tayo, hindi na balik apihin po tayo, wag lang po tayong mag-abuno. Dahil inabuso na po tayo ng pag-aabuno palagi. Wala naman po silang ipinapakita kundi panay tayo nag-aabuno. Kaya butin inaapi po tayo Kabaluyan. Kaya dito na lang po tayo sa api. Abante Pangasinan, Ilocano, ata nagagik. Ha, di ba? Pero niya ay makapabagas agagik na bago. January 3, alas 8, labi inanunsyo, Eray Oil Company, gasolina o natagay na 1 peso and 85 centavos per liter. Sa diesel, 2 pesos and 40 centavos per liter. Sa kerosene nagagik, 1 peso and 85 centavos per liter Kabaluyan. Yan panangaro na oil company ragagik. Anyet Kabaluyan at nagagik kay so mismo na sekretary na Department of Energy si Katoso in charge of saya agagik
Wadta na mibibiyangad politika, yanay na kabaluyan. Mibibiyang yanay na agagik politika. Ipuposto agagik sunuel or reopen na refiling agagik. Gailaya, na naman. Ay apaw. Sakay agagik ya direktor o direktor na FDA Food and Drugs Administrator kabaluyan o administration agagik nan-resign niya. Si Director General Eric Domingo kinumpirma to agagik so pang-resign to pwesto epektibo sayan agaw. I believe I did my part to help during the pandemic. The FDA is now stronger, more efficient, and system are in place. It's time for me to move on to another thing. Sabi ni Domingo agagik, baya DCR stand po kabaluyan. Ay, walan-walay rason ta nagahagi kada sarayan pang kanawnawa nayarin na agtuni ibabaga ng Secretary Domingo aside dasatay ibabaga to niya kabaluyan niya I have to move to another things kung to niya agagi kya ha sigurado tan may ibang rason po yan agagi kad sarayan pang kanawnawa bakag tula na subibil to niya agagi talay na ang betul sugang ganda agagi ang ganda-ganayari at sige paso da kabaluyan. Pero ang makapabagas balot na bagutan ay suwa mismo niya tagay na presyo na gasolina dasayan agaw agagi. Ay talaga naman my goodness ay apo Ginoo. Ay salito may kabaluyan. Yadarom nira na balita agagi kadasayan na kabosan. Laan tayo'y COVID updated buong Pilipinas. Lapod sa Manila, ka-alert level 3 ranata nagagik. Aray unvaccinated ira kabaluyan iran na kabaluyan tayo tanod Metro Manila. Pansamantalan agdanira papawayan od loob na 15 agaw. Unless essential sa agagik sulaon dad paway. Kabaluyan niya, palapag tanagagik na mismon NCR Metro Manila, NCR mayors, si President agagi kya MMD Metro Manila mayors tama si Mayor Benhor Abalos yagdanira papawayan agagi ad sarayan kaplusan lapo kabaluyan ad saya subantan na Omicron lapod si Manila si katutay numero 1 ni atagyan na kaso na COVID. Jad sarayan kapusan ng karuan akapangikurit sa Pilipinas na 4,084 active ya kasula 24,992 may new cases may 4,084 sa total case tila 2,855,819 sa recoveries tayo 2,779,241 sa death agagik imabot laod 51,586 agagik kada sarayan kaplusan. Si katutan so ibabaga nasay FDA nasay MMD agagi kya rason no akin at labay da agagi kya agnira papawayan pansamantala mo lambangan iray unvaccinated ira agagi iran na kabaluyan tayo di tanod Metro Manila nan karuman na napituyawan tayo si Dr. Ana Marie de Guzman ang tikwanto niya agagi si kwanto niya kabaluyan at iinggan yung Torre Pangasinense, iya mismo na mampabakuna ra para may booster shot da gagik. Booster shot da kabaluyan. Natan at sa COVID update jad Pangasinan, walura mo subalon confirm ng karuman nagagik. Sa active ya kaso tila 32 kabaluyan. Sa recovery stilang bangat at walay sakay, walo utang tayo na pitura. Sa death agagik maong ya balita taangga po pero unong report jad syudad na Dagupan wala animeray kaso dya. Wala animeran kaso dya pero unreported ira kabaluyan pero reported ta nagagik kad sikara pero unreported ad publiko. Agkwanta no iamot daw ang tulad ta nagagik agmo no pagyan iamot kabaluyan. Sa duar agagik ad sa animeray nan positive kabaluyan pimawilad Metro Manila agagik pero sa bilang tunya wadya agagik ad sikatayon. Sarayan positive kabaluyan, talura ad linggayan, duara ad kalasyaw, sakayad mga tarum, and then jad
sa Nasinto Duara, si Katon Walura Agagik, Jad Sarayan Kaplasan, sa Bayangbang, Tanlingayan, Parias sa Limara, sa Kalasyaw, Talura, sa Bani, Malasiki, sa Nasinto Duara, Aguilar, Alcala, Anda, Bautista, Lawak, Mangaldan, mga Tarom, Mapandan, Rosales, San Carlos, Santa Barbara, Umingan, Villasis, Tig sa Sakay, Agagik, Aminla, 0 Kabaluyan, Aminla Agagik, 0 Agagik, at Sarayan Kaplasan. Kaya very good po at wonderful po Agagik, dabalan sinansakay, mampatuloy tayo Kabaluyan. Yami kasakay, dasayan na kampanya na gobyerno Agagik, Jadluyag, panangidaolo ng Governor Pogi Espino Kabaluyan, piano na iwasan tayo Agagik, so anto kaman iran na pan-surge Agagik, nasay COVID, Jadluyag na Pangasinan. Di ba? Marami Kabaluyan tayo. Natan, walay balon rekomendasyon Agagik, baka manuntumbok kiran agaw ipaweda Agagik, no ang gapoy vaccination card mo, tansamay negative result Agagik, swab testing mo, baka nakapalubon dyan Pangasinan, no nalapo ka, Metro Manila, Agagik, Sarayan Kaplasan. Ilalon tayong talagan medyo natagitan, lapod saya so palabas ya Christmas ta New Year celebration Agagik, yasaray Kabaluyan tayo at akaliknara na kawayangan, pansamantala, katon sinambut da, sumituyaw, at sari ka pamilya da. Ni Jad Metro Manila, wali sa kaya na lapod Amerika Agagik, at hangga puli pibibiyang to, timaka sa quarantine facilities to niya Agagik, positive to siya ka to. May labindo na katuyaw to, positive yara namin kupelo, may direct contact to. Natan, iimbestigan da Agagik, tan kaso anda, nanto ka man iraning pansumblang at IATF protocol sa Agagik. Ay, naku po, ananaw sa ulo Agagik na pigararan Kabaluyan tayo. Alas 5:46 Kabaluyan, ang pil kami, Commercial Team Magano. Aksyon Radyo Balitang Bayan.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa ang awit od oras tila alas 5:52 na po ng umaga kabaluyan. Ila ko muna gagi ka yajad sayan kabusan gagi kata kaimis kini tan likod la da kaimis kayo gagi kata ay siyempre uniimis ak action jewel tani ang betul kwanda mo lagi ra rumay. Sa arumot manununot ira no antu iluto da. Ay, agkimo ni siguro na uputan na indalan na Pasko agagik, tan may ayudan na unsasabi, tan wala ni ray ayudan unsasabi agagik, di ba? Maayuda nata diri po politiko, mabanura agagik, akang yiriyit iran nahinay. Akatagayan nahinay, so limada kabalayan, taklay day, payapay balang sinansakay. Katon mausa-usar natan, so payapay. Kaya good morning po sa bali na payapay, tanuntan mo tad kinan mayor payapay. Ya nay mama payapay. Nun sama niya ang gadnatan payapay kwanda. Agtuan talang bangat so mangyapag nun mayor payapay kwanda kupay lot. Katutay umbel na linawan na pigarararan konsyal to niya, kato narami konsyal to niyang graduating. Umbis di man relax tan man enjoy iragagi kya ay inidanday guniguntan sa yaksak mata piano na nang toya aluan si katulang bangat so nayari kwanda mo jad balay min payapay ay talaga nun tala bangat la no di tanod balay yun payapay agagi kat labay yun ni payapay ang pinagawan tayo talaga na say bilay mapayapay di ba pero no si mawakilag kinon payapay syempre naman siguro mansalat kayo na may aga marunong yaman payapay labangat. Saragton na may pasamanod si kayo. And then no nasinggar kayo si kato, ag to kayo bunag-bunagang. And then no walay labay to niya, alwan labay to kayo labangat, no walay labay to niya, di ba? Si katon, isip-isip po kayo. Nasa kamay po ninyo lahat yan. Pero once siya nalingulingo kini agagik, tupulan nyo lalamot so another talurang taon, mantipon, lalon mampataba, mampadakil na, mampalapar na bilbil to niya, tas siyempre graduating. Sa iba gato, bahala kimot ha, nunutong ni arapon kumot ha, antasak laba limang ibabangon na,
Pamilya me. Kabawi akla. Kwanto niya. Tiro ay tubo lalamot yan. Another tubo od sami tubo agagik. Nan mayor payapay kabalo yan. Si katuta nagagik so mismo ipapalapag nasararatan iray mismo na kabandaan nun mayor payapay ud bali na payapay kabalo yan. Nung nanunang tira ta di babagadata dad si katayo. Nga pinagawan tayo, kung ko walad lima yun amintan, no, may mambabayk tayo agagi na nang tira, ay naku po. Katutay kargay istorya nagagi kya, si katutay, da si kung ti gago nyo balot, kung ko agagi kat, si konda, nga pinagawan, ta si katumulan ti labay nung balot, bang kampanya kayo, yapian unta na, so bali yun payapay na nasalatan, na, ang tatoy payapay, ang tatoy pasamano, tanang tatoy tanaw na utang na loob mutid si kayo. Di ba? Pero no andi agagik, ang kapumbalo, ang kapinagawan tayo agagik, no agingan na, naku po. Sa kaya Pinay agagik, naku po, gay mulaya. Sa kaya Pinay kabaluyan, yaka quarantine, tan positive agagik, magay mulaya agagik ka, kipapason tayo, nanawot sa ulo da. Jading ka boring tulaya mo agagik kada mismo na quarantine facility, ang pamasahin sakinin Pinay agagik ka, sakinin Pinay, timma kasad quarantine, nan pamasahe, sus Mariosep, katon natan, ni quarantine violator swak at kason civil tan kriminal ingkwana palasyo kabaluyan. Ay, laga naman. And then ingat po tayo, Omicron magmalo yan, dominant variant kuno od loob na taluray ang gadapatiran simba unong agagi kitan ad Department of Health, kaya ingat po tayo. Bawal bisita sa bahay sa alert level 3 ditan agagi kad Metro Manila, bawal bisita abong, bawal sumpasya-pasyar kakaabungan. Kad alert level 3 agagi kya. Ditang kilabalag kag kaabungan nyo agagi kad sarayan kaplusan. Ay, naku po. Paluban TV report na Action Freddy Pardo. Lakay, ma-action umaga. Please come in. Maaksong umaga, action na Joel. Arestado ang street level individual na tulak ng droga sa bayan ng Santa Barbara sa ikinasang buy-bust operation ng PNP sa ilalim ng pamuno ni Chief of Police Major Salino Suarez at bandang alas 10:20 ng gabi sa Barangay Poblacion Norte, kung saan ang naaresto rito na kumagat sa pain ng mga otoridad ay kinilalang si Alejandro Natividad Itamayo alias Datlo, 43 anyos, may asawa, walang trabaho, presidente ng Barangay Dalungin ng nasabing bayan na ito ay listed as street level individual ng nabanggit na munisipalidad. Ang inarestong suspect matapos itong tanggapin ang mark money at ibigay naman ang shabu sa miyembro ng Drug Enforcement Team ng Santa Barbara PNP. At nabawi rito yung mark money ginamit na 500 pesos. At matapos itong maresto ay binody search kung saan nakuhanan pa sa kanyang control and custody ng isang dalawang piraso pang heat-killed transparent plastic sachet ng shabu na ito ay nakalagay sa isang multicolored coin purse at may kasamang baryan at 30 pesos. At itong suspect ay na may nakuha pa uli na isang plastic sachet ng shabu at yun nga tinatayang may timbang na 0.080 grams at ito may standard drug price na 544 pesos at yung isa naman ay 0.060 grams at ito ay may total na bigat na 0.205 grams at ang kabuang halaga nito ay 1,394 pesos. Sa kasalukuyan na sa kustudiya
ng Santa Barbara PNP itong si Alejandro Natividad at itinaharap sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula sa Action, gitna ng Freddy. aksyon. Yap. Wala naman bang baril at balang nakuha sa kanya? Walang nakita. So ibig At, sabihin yung drogang nakuha, enough na yun para siya i-demanda over. Oo, bali malaki-laki na rin ang 0.2025 grams. Kaya pasok na rin ito doon sa kasong walang piyansa. At saka kanyan siguro, ang taong yan ay mga panibagong mga nagtutulak ng droga, hindi siya recidivist or hindi siya kumbagay hindi madulas sa paningin ng otoridad, kaya yun lang ang nakuha, over. Oo, pero kung ito matagal at recidivist na at pabalik-balik sa kulungan, kahit sabihin walang piyansang kasong kinakaharap ay nakakalabas, Ay, abay tama. baka makitaan pa ito ng granada. Hay, tama, hindi lang yan, baka bulin siya ng bala pa. Kasi pagka yung explosive, non-bailable ang kaso. Mula sa gitna ng aksyon, Friday Pajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Maraming salamat, Action Freddy Pajardo. Siguro, nabasa yung labay ko ni Babaga. Labay min ibabaga ng Action Freddy agagi ka. O dahil sa may recidivist agagi kya. Katuntun dakila kabalo yan. Ano anday, yari po kayo. Wadya agagi kya, sakay kabalo yan niya pinay. Nanawot sulyo, si Kwan na otoridad agay, DILG. Say quarantine violation sa agagi kya. Pasuklad kasun civil tan kriminal. Natan. Mitutuyo agagik sa Department of Tourism o Bureau of Quarantine, Philippine Coast Guard, Tanduay, LG, o di babagan absentee quarantine o Sari Hotel. Imagine nyo tanagagik. Kung kunwari, huwag manira, pero ang kapura kabaloyan, ayas so kinumporma na Department of Tourism agagik ya sakinin Pinay. Sunarel ya simumlang at COVID-19 mandatory quarantine. Kasumpalan yan man post sa social media, ya limayad sa kaya massage session agagik. Actually, meron pa isang kaso kung to binigay yung pangalan. Nag-skip ng quarantine. In fact, nag-post pa sa social media. Nagpapamasahe siya. Nahuli na rin. Sabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Katumbukan niya sa Kapinay yung nalapod Amerika si Gwyneth Anichua alias Poblacion Girl na COVID positive tantimakas lulagya ka quarantine at sa kaya Makati Hotel Kapigalabangan. Punong Department of Interior and Local Government akaalis siya agagik na 15 katao. Immediately, 15 katao agagik. So, naalisan to niya ng positive namin. Ganyo nagagik ng Tourism Secretary, Republiko, Iter, at Sikaraso ngaran, na sararayan quarantine violators, piyan na imbestigahan. Nang yung agagik dasatan, 15. So, naalisan tong tampol agagik. Ikuha na Department of Health. Nanunang ng dagagik ya say Omicron wave is walalad si katayo kabaloyan niya. Si katuya sa palapag na Department of Health, si Undersecretary kabaloyan Rosario Bergere. Inkuanan Undersecretary tan Country Treatment Czar Leopoldo Biga in kwanto nan karuman sinan Yusik Biga. COVID-19 cases in the country have doubled in recent days and that is the start and we are very sure that this will speak kwanto niya man fake agagi kuna unanga ni nonetheless in kwanto niya Omicron variant is still not the most dominant variant in the country so far in terms of number of cases, pero sinanunang ng dagagik 2 to 3 weeks magmaliw lang dominant so Omicron nagagik dyan Pilipinas. Well, kwanto niya, it looks like the Omicron wave is upon us and we've seen this globally across South Africa and Europe and there has been a steady increase in our landscape here in the Philippines in terms of Omicron and Yusik Biga. Kabaluyan. Kaya ingat-ingat po tayo agagi kag tayo pasaway pang panangasyo. Ag tayo pasaway agagi kada sararayan kaplusan or else naku po magkakaroon po tayo ng balagya problema kabaluyan at kibibilay tayo at balansinan sa kay agagi araraman iray masinop tanon tutumbo kad ang tukaman iran patakaran
naapektuhan nira. Pero magagano, tani alas 6:05 lagagi ka, magagano labangat, alas 6:05 na po ng umaga, hanap buhay muna tayo. Aksyon Radyo Balitang Bayan Manila. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Tuloy-tuloy tini kabaloyan na dasayan na programa. Patuloy kinin mandirangala da programa ang Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Oras na po natin mga kaibigan. Alas 6:15 na po ng umaga. Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Nagagik sududang lanyonin na programa o di stasyon DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama po tayo, sambayanang Pilipino. Tuloy-tuloy tinagagi ka at karumaniran na balita, impormasyon o dasayan na kabuasan lang tiniri karumaniran na balita agagi ka ni agagi ka Batak at Ilocos Kabaluyan. Si tatawagan ka agagi kya poblasyon girl. Ya ayat wala rin mimituran kamag-anak to ya tagara Batak Kabaluyan. Naku po, my goodness ay apo Ginoon. Panon tulaya agagi kad sarayan bagta mayami ananaw suluton. Anta ka-quarantine nira Kabaluyan. Akin siri na mambakasyon kini. Ano agyo labay sumang quarantine agagik tanggan inursulaan yun tan mo supatakaran. Di ba? Dapat na nagagik yan maniskip kilo dasati tatawagan tayo na pambakasyon yun agyo labay sumang quarantine. Da sararayan kaplusan. Ay, talaga naman. Agagik kay ulit ya pangulit agagik da COVID-19. Da sare border checkpoint agagik at ikukonsideraya at Calabarzon ay Calabarzon, Calamba, Batangas, Quezon agagik da sararayan kaplusan tanuntan mo tad Bulacan ikukonsiderata nagagik at mismon kabiyangan na DILG pero dyan syudad na Bagyo ko pilot ni manihinay-hinaya at pangawat na turista. Actually, ang bulat agagik so requirements di tanod Bagyo agagik at sararayan kaplusan. Magano atanang nung kuni Reman titik sa agagik kan tista yung laon so ditali na sararayan balita agagik yan. Si Kwantuya ay, good morning sir, kape po tayo, super lamig ng panahon. And then, hello sa lahat ng mga nakikinig ng Action Radio from Ate Lore Parsan. Salamat po Ate Lore ha. Dugate ko nyo sir, dakil so, payapay, dakil ya imis aso, alwar tabaka na da kayo tudas, kapigan mo so panagsalat na kapitan sir, December, sayang taon mo, kasumpala naga-eleksyon na Mayo, di ba? December agagik, eleksyon na kakapitan. Piyan na makaimuas mo late tuod kabayag daran kayurong irang kakapitan, tami-ami kakapitan na kupitan, mayroon pa, awat na nagagik, tan makapabaing Kabaluyan, ya ibaga tayo, ya kupitan, pero jag katuan to, talagang tumutitan Kabaluyan. Dapat ibartulinatan niya perwisyo. Talagang perwisyo mong so ginawa to niya. Biro nyo agagik natan, iimbestigaan na Department of Tourism no tuwa, ya wala ra hotel ya pangkwa-kwarantinan agagik tababayaran mo tiraratan ya misasabuatan nira at sararatan iray aka-quarantine ya papaway-pawayan dara ni sa kaya pinayagagik ya aka-quarantine Kabaluyan at nang pamasahe agagik nan post ni Facebook to Kabaluyan niya mampapamasahe luko-luko amaya-maya Kabaluyan tayo agagik ya kwanta no akin sa ikwanto niya agagik kay ng 2253 Joel aliwa amon sa may sakya presidential aspirant suwik nuag say police leader tayo say COVID up and down gasolina up and down actually agagi kya ay personal views kuya Kabaluyan uno-una agagi nunung-nungan tayo karakter na kaplusan niya akayurong he is a strong leader kasi si katutay karakter to tanpa kanang nungda di ta nagagi kad mismo na di ta nagagi kay Davao. Pero nun akayurong lagagik yoyo agagik jag katuan tulang bangat. Niluspak to'y sarili tundil agag antayo tayo Kabaluyan tayo may agwantan ulaki o dinubi umani so pakanang nang ko ad kaplusan niya akayurong agagik. And then malabir talabitab. Amay ang gano inaragagik ya ang gapoy agagik suprino na say bunganga to niya. Noon tilabay ito ni babaga, ibagatulad tan na agagi, katuti mabang banday, tan makapabaing niya maong, da sa kaya leader agagi kaya, yaririspeton, di ba? Katuti ang bulat agagi kaya, dirit sa alan pa ng ibagaya, tatomon.
Biro nyo agagi, kata ang ganyo inar, basta si Magi, sige, iariyatong tampulya, ay mabambandaya mo ang kabaluyan. Eh, ang kapili, nagawan tayo, tabulatis to timat. Kumon, ay agagi kaya panahon, agtayo, pabubulatis, at syupaman niya, nasinggarid siya tayo, tibakan tayo agagi, kadliknaan tayo, no makanupugan o aga makanupugan. Piano ang kapitutulan. Ag yung tutulan ni Minang kumbinsid si kayo, si tutulan yung sarili, imbutos mo, di anusan mo, di ba? Katungtong yung sarili na ni agagik. Imbutos mo, di anusan mo. Kung yung agagik, no, alo kayong satisfied, the mismo na serbisyo na niya. Tatalagan, amayami mo't agagik iranatan, maararatan ni Remio, sa amayami iraya, akayurong iya mayor agagik, ang gapi ginaon da, ng payaman ira, ng trabaho ran to agagik, sin trabaho da, may pakita kilabala, ningas kugon, piano kunwarin walay ginawa da agagik, natanon narapiran publiko, ababalang mo no syupa-syupara, yadakal so ginawa da niya, tan utang na loob tini agagik, at sikara itigagoondan na proyekto sa kabalayan, pero dyan katuan-tuan de, tapang kwakwartan dararararatan, di ba? Insan naman sasalita darapan tayo balot, abalang mo no syupa, yan ang serbisyo ram putag-putag, abalang mo no syupa agagik ya, si karat inimplementa dan duga agagik ya programa, at nasasakupan dan lugar, pero dyan katuan to agagik ya, maong labat yaran man salita, wala kagkabat tita nagagik eh, sing ano si Mr. Public Servant agagik ya, no unarapod totoo, abalang mo no syupan talagan sang kamuungan niya leader, abalang mo no syupa agagik ya, si katuot sang kamuungan, tan pakaskasi at panuulito niya tamumulag-mulagandan niya. Pero dyan katuan to agagik ya panagbulat tumulambangan si katutay estilo to ya pambubulatis at saray dagupinyos. Kato na mayami rin dagupinyos agagik ya panisyan to niya. Pero si kamalas-malasan to balot agagik na okisan la no aliling to agagik ya punti bali-bali naninukisan da agagik bigisan manaya. Tamaya-maya mayor walay kwadro di jak, walay kwadro di alas. Biro nyo agagig, bilyonaryo syudad na dagupan. At nunang mong bilyonaryo agagig, nga pinanang munong kalimpaglabat di tanay. Ayudan parad kapitan agagig, aray parad barangay kabaluyan, piano atanot iiturmot yung hanggang syupan administrasyon, and then inappropriate na agagig kaya 6.2 million. Insubmit lang nami papili sa agagig kaya pigpigari ang itirala mga sobrang inter to kabaluyan. Tapiano ibagan si kato may panguko yung to agagik at makapkapo yung performance to niya. Ang tayo, igigisada kayo, sikiran dagupinyos, igigisada kayo sa rilyo mantika agagik. At sayan kaplusan niya administrasyon. Di ba? Igigisada kayo, ninang nang yung paano siya pa yung masinsulang bangat dyan syudad na dagupanay. Nang nang yung agagik, piray bulatis, ang timot agagik ka man iimbento ibabagat ijay. Nang nyo pa kabaluyan, no siya pa'y masinsula bagat yan negosyo dyan, syudad yan dagupan. Sus Mario Josep, si karalang bangat. Ay, naku po. Insan nyo natin ibagaya, si katut maong ya. Leader, si mang ibabagalang bangat araramay walang patugan, tan minanabang. Pero dyan laylayan nagagi, kawawang-kawawa po, iridagupinyaws. Imbangon niya agagik na palabas si administrasyon na may sinalatan to, nagmaliwa billionaire city. Pero natan nalilik na yun tayong kabilyonaryo yun, Dagupan City. Kaya isip-isip po tayo agagik ha. Isip-isip po tayo kabaluyan. Tanog tayo agagik ka man isip-isip agagik. Yari na po tayo. Dengalyo ya balot agagik kay suwa mismo na agkwanta no ayaw ko mo ng kandidato lang senador kasi si secretary ko si agagi quali petition to niya i-reopen so COC tan ipuposto agagi sunuel unong od PDP laban executive agagi kya Mario Josep talaga ay biro nyo itutulag day Noel agagi kya lapod, antadaya na dispalangyado la agagik labay daman de. Antay baluto tayo agagik kayo ay gobyerno tayo at naliling to'y barko at abutawlad jad silong ulularag tila. Sa petition to reopen agagik ya, magano, tapaloban tinay Action Joyce
Adi Guzman, Trinidad, Lawari, Bilaklabat. Action Joyce, Maaksyon Umaga. Please come in. Sa umaga action, Joel, ay patungkol nga doon sa bomb threat na kumakalat sa social media kahapon January 3, daan sa may bayan ng Tayug, ay maagang nagsara ang ilang mga establishmento, maagang umalis at umuwi yung mga nasa pwesto sa palengke kahapon. Bunsod nga nitong kumakalat na bomb scare sa social media kung saan nakapaloob sa mensahe na maglalagay umano ang tatlong kalalakihan ng bomba sa mga sa isang remittance center, sa parking area, sa palengke, at saka sa grocery store. At dahil nga doon, Action Joel, ay nagdulot ito ng panic, ng pagkatakot, pangamba sa mga taong nandoon mismo sa palengke noong araw na iyon kahapon, Action Joel. Pero kaugnay nga nito, Action Joel, ay pinabulaanan naman ito ng PNP Tayug na walang katotohanan yung kumakalat na bomb threat sa social media. Pero magkaganon pa man, siyempre hindi pa rin mawawala yung takot kahapon ng mga tao, ng mga residente sa bayan ng Tayug. Kaya ang ilan sa kanila talaga ay umuwi na ng maaga, hindi na nila inisip kung ano yung magiging kita nila sa araw na yon dahil nga doon sa bomba na kumalat na talaga sa social media kahapon. Pero kaugnay naman nito ay nagsagawa na ng validation yung PNP. Nung oras na natatakot ng mga tao, nagpapanik ng mga tao, ay pumunta sila sa palengke upang siguraduhin yung kaligtasan ng bawat tao doon sa lugar na yun. Pero sa resulta naman ng validation, Action Joel, ay negatibo naman yung kumakalat na bomb threat doon sa Tayug, at sinabi ni Police Lieutenant Elvina Lopez na bomb scare lamang yung kumakalat na screenshot ng text message doon sa social media. Pero akibat nito ay nagsasagawa pa rin ng investigasyon at validation yung Tayug PNP upang matukoy kung sino yung nasa likod nito at ano yung motibo ng pagkakalat ng mga bomb scare sa social media. Pero isang nakikitang anggulo ng Tayug PNP Action Joel ay ang papalapit na eleksyon sa bayan. Mula sa gitna ng action, Claire Guzman, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat, Action Claire de Guzman. Dasatan niya balita, katutit ti makata kagagik sanan karuman eh. Laga naman, mayamya sutil iran kabaluyan tayo, pero balita manusutil labat ira, pero makapa disgrasyan sutil balot. Si Action Freddy Pardod, karuman niya balita, Action Freddy, please come in. Yes, Aksyon umaga muli, Aksyon Joel, ito yung big time, one time na anti-drug itong anti-gambling operation ang isinagawa ng CIDG Pangasinan sa bayan ng San Fabian, particularly dito sa Barangay Angyo, kung saan itong mga sabungerong na mga nahuli rito ay umaabot ng 99 na mga sabungero ang nahuli sa isang malaking tupadahan sa nasabing bayan. Kasama ng CIDG Pangasinan ang San Fabian PNP, pati itong Philippine PNP Maritime, at ang team leader dito si Police Major J. Roll Oribilio ng CIDG Pangasinan SAT-2. At nahuli nga itong 79 na mananabong mula sa bayan ng San Fabian, may Santa Barbara at may Binlok Dagupan. At nasamsam sa mga ito, nahuli ang kumpiska ang 4 na patay na panabong at isang kahon na tare na naglalaman ng 29 na pirasong tare at taya na 36,390 pesos. At itong mga narestong suspect ay dinala sa CIDG Pangasinan para sa kaukulang disposition documentation at ito'y naharap sa kaso ng PD 449 Cockfighting Law of 1974. At ito ay mabuti na lang ngayon, Action Joel, bumaba ng piyansahan, dati 30,000. Mag-illegal gambling, na ibaba sa 5,000 na lamang. Pero depende yata sa laki ng pustahan yan, ang magiging piyansa nitong mga akusado. Kayang-kaya yan, Action Freddy, pag from 35,000, okay lang yan. Parang isang suklagan lang, Uber.
Oo. Pero sa panahon ito, buhay naman ng taong 2022, ako magpapakawala ka ng pera na hindi mo tiyak kung mababalik pa ng buo sa iyo. Mula sa gitna ng Action Friday Fajardo, una sa Action, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World Class Quality. Maraming nga salamat, Action Freddy Fajardo, dasatan niya balita, nanawo sa uliyo kasi, kabalo yan. Ang gatal sa liyo, limayo, etc. Amin agagik, ang gatal party na laman nyo. Dinaral kayo tuloy. Ay nako po, si Pawayad Perian ng bayan niya sa Nagaunan Karuman. Jad Kabuasan, 23-22. Jad Ngaram, 17-2. Jad Extra Draw agagi, 40-19. At ang nagagi kaso pawaya sa Nagawad Perian ng bayan sa Karuman, ulitin ko, 23-22, 17-2, tan 40-19, agagi so paway at Perian ng bayan sa Nagaw sa Karuman. Alas 6:30 in punto, commercial tin magano. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko.
pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasayan na programa agagi alas 6:37 na po ng umaga. Tuloy-tuloy tini agagi ka Jadba Metro Manila kabaluyan wale proposal ya saray unvaccinated Iran kabaluyan tayo ba naman takudan man pabakuna. Araray agagi ket isusuyire agira makapawayag kag kaabungan da. Tanbawa bawal agagi sumpasyar ed mangapit bahay kabaluyan. Si kato nararamang karaw ko pilot ang kapo agira makakaraw agagik ya agira makapasyarad sa raramay aaron da niya unless essential agagik so anong bagay ipawaydan pero wala mo balot agagik so tatawagan tayon karaw da niya si kwanta walay justifiable ya rason at imposing restriction at kada individual balot at sa ramay unvaccinated agagik ka balot nakukula nagagik at ipalik natin wala maka-access kami mo to essential government services inkwan agagik mo titan na Commission on Human Rights at statement down Monday in reaction at sa tay suire na sa na DILG agagik there are valid justification in restricting rights including freedom of movement especially during national emergencies as the present pandemic. Bang balot, kwanto niya agagi ka, nakukulan mo't balot, ya wala access, at tatawagan tayo ya serbisyo na sa gobyerno. Natanagayot ya, at sarayan kaplasan, bang balot, kwanto niya patuloy yan stress, ya pigayan policy,
Yeah, must be based on human rights standard. That among ay siyempre human rights ta nagagi ka talagang manreact ta nagagi as is, expected kabaluyan, di ba? Da sararayan kaplisan. Pero siguro wala gagik sukurang mat ya gawon da nilirad satan kabaluyan. Pati saraman nagagik sumol, ara jad restaurant, biro mo da kalapalubo nagagik ya. Naman ha. Pero ang tayo kabaluyan, ararayan nagagawa, siguro si Bagada. At ara-aro may Bagada, wala tilad tribulation, etc. Hindi pa po agagik, pero ayami foreshadow na forthcoming tribulation agagik. Ibabagay masantong sulat, kasulat, at Book of Revelation sa agagik, at sarayan kaplusan. Kato nagtayo pang kalawantan na may dasal tayo yung nagawa ta nagagik. At sarayan kaplusan. Nanmandi kasi agagik sa COVID-19 infection nationwide at patuloyan na unatagayod sarayan kaplusan nungod Department of Health. Amin ipalapag ko na naman 4,084 so new infection. Ya ang awit at total agagik active la kabalayan niya 24,992. Sa increase agagik ko yatag ito niya at relatively low number of daily cases recorded before the holidays agagik. 300 to 500 lang bungat so active ya kaso balot natan kabagagi kaya at imatagaya bigla expectedly agagik tanya talaga kasi ay sun kagawa to kabaluyan araraman ni rit matakas na nananaw sa uluto niya biro nyo aman si poblasyon girl agagik kanto agawa sa may akatuyaw tura niya ta positive so si kato 15 automatic akin niya agagik ng pa-positive ira kabaluyan iya tampol. Ay, naku po. Pero si Chris Aquino ko pilot, akibrik lalalamot. At sa may balon girl boyfriend to. Wala li pag-asam lamot. Akibrik lalalamot ni Chris Aquino confirm split with ex-DILG Chief Mel Sarmiento. Man-focus laya the health agagik na say anak to niya. My goodness. Ababalang ko, wala laod mo nga kipapasa nagagik. Tama na yan. Agay ya si Madam Chris Aquino ko pilot nang kadramaan mo labilay pero nga pinagawan tayo no at nagagik kasalat mo da abig laman na si anak to niya gagik ay syempre naman manunot agagik kad sararayan na kaplusan katon na si Chris Aquino inikal to namin kuno agagik sulit trato at sa Instagram to niya ya kaiba so mismon girl boyfriend to unsalat ka walay pag-asa mo sa action Conrad hay. Alam mo, ini di malanod Alvin Patrimonio, di malanod limanan na Joey Marquez, Philip Salvador, untan mo't na Jim Shelp, Herbert Bautista, ay amay-amay so dinadala ng tunyan mapapalar ya lima. Robin Padilla na eh. Ay di unsublay mo sampot Conrad Alvarez. Double A. Ay, ACA kung kukumon. Talaga naman action Conrad ha. And di bali takatuti bilay agagik ng Chris Aquino ang pinagawan to agagik. Good morning sir, palagay ko paglaki ng anak ko na 3 years old ay magiging politiko. Kasi magano at nang ko pa agagik so text na 2049 na ikabaluyan. Si konto niya, good morning sir, palagay ko paglaki ng anak ko na 3 years old ay magiging politiko. Kasi inutusan kong dumakot ng kindi sa garapon sa tindahan namin para kainin niya. Kaya lang, ako ang inutusan niyang dumakot. Tinanong ko kung bakit ako ang inutusan niyang dumakot. Ang sagot niya ay, mas malaki daw ang kamay ko kaya maraming madadakot. Kan talaga. Ay, siyempre, ito mo mang ibabagay katuan imanay. So, mismo na anak yung matay, ya 3 years old, na may 3 years old, sinala to labala sa kiduwara. Pero ni si kayo, plura. Singa walay labay ito ni babaga. Lulugayan ko pa may midwife miya maganggana, tan makuli-kuli, at serbisyo si Madam Jubel Cancino, Ma'am Ani Caranto Soriano, Ma'am Gloria Macalanda, tan naari kay Bamiran Beach W Mut, ya makuli-kuli, Jad Kakaritan, San Carlos City, Yadadoloan na Sir Ronald Tamundong, tan si Kapitana Gloria Canilang, Madam Berinya Cancino Munda Cruz ang Ilugay. Salamat po, si kayo, suki miren tagapakinig inagaw-agaw.
Sir, makatarungan ba iyang huwag palabasin ng buhay ang hindi pa bakunado? Ay, magano. Aluan mo iya palabasin ng buhay, ibig sabihin, agdamot ibabagay, papaway yung dakila ng gapo, agdakila papaway yung nagagi kaya agamabilay. Sir, makatarungan ba iyang huwag palabasin ng bahay? Ay, bahay manaya, sorry, ako palang nagkamali. Ulitin ko, sir, makatarungan ba iyang huwag palabasin ng bahay ang hindi bakunado? Sabi ng DOH kasi karamihan sa nahahawa NCR ay mga bakunado na hindi pa dapat yun bakunado na huwag palabasin ng bahay kasi sila ang nahahawa. Salamat po. Eh talagang hindi po makatarungan niya talaga. Pangit ya dengel nagagik ya. Sa mismo ama na suhiri agagi kada sararayan kaplusan. Katulantin abangan po natin ho mga kaibigan. So manunsublay no anto so magmaliw ya pansumpalanto niyan propuni agagik ta propuni mo labat itan da sararayan kaplusan. No anto'y pansumpalanto abangan po natin agagik. Kasig sigurado aaralon data niya maong. Pero naman bilbilang jad Pangasinan at idanda agagik na restriction o kaaruman agagik ya requirements at ilob jad Pangasinan. Agyusisin tiyan tanagagik, di ba? Kasi mahirap mat agagik ya di natan nulakad sa Rimulco Pailo dati fish mask labangat, di ba? Ari sales lady dara agagik karemplado da fish mask and fish shield agagik ya. So mismon gamit dan niya. Si walit tinaputang ko, siguro ko, bakit pa kayo naka-fish shield? Hindi naman na kautusan yan, kung ko, hindi, yan ang order sa amin, kung da, kabalo yan, naka-fish shield ni Ragagig. Sika tayo agay kat fish mask lang bangat. But anyway, amin irarata nagagig, so, tatawagan tayong kurang, yan tadan na makabaat at sayang kampanya, inidan so pakapanyari, ira LGU, ya, mismo na, ipatuntundatan kabalo yan. Pero, nanto'y pansumpalan to agagik, siyempre naman, kasi accountable irararata nagagik iran na kabalo yan, ararata na official agagik kadanto ka man iran na pansumpalan nagagik na nasasakupan dan lugar eh. Kaya siguro, si maong yagawon tila bangat la, untumbok tayo sa amin social distancing, pagkatapos sa ka-face mask tayo, and then untumbok tayo sa rarami health protocol agagik, ipapatuntun for prevention na itanagagik. Tano andi, sikitimo lamang sukas-kasyan at bandad sampot. Kabubugtan no, ibagadan ibagayo bilbilang agagik, kaya napat na naswab kami, etc. Unyo-unya. Ay, paano tumat agagik, nogda kayo pansinon, mampasno kayo, di ba? Kaya ingat-ingat po tayo agagik. Amin labay tayo mambilay malikot. Amin tayo, gabay tayo agagik at maka-access tayo anto kaman iran serbisyo na gobyerno. Pero no bilbilang at maka-apikto kimula at sari arom, ay siyempre naman ibang usapan na po yan. Alas 6:46, Commercial Tin Magano. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Si Annalyn
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy tini kabaluyan siya Miranda minuto santisya man alas 7 da kabosan. Patuloy kinin mandirangal da programa ang Balitang Bayan numero 1 morning edition. Kada sayan ang butulya kabosan na Martes agagi. Maganggano pala ba nga ta pianog tayo agagi makautang yan da kuy ang dukuya minutos at basaan ko ni agagik iglugay tini rare mambabantay pa na maglin na Facebook Live na Action Radio. Magandang umaga po, Ma'am Jocelyn Reyes. Good morning din po da si kayo. Mabilangan Pavillar Janice. Good morning po da si kayo. Watching from Japan. Masambutul ditan. Mabilangan Pavillar Janice. Ma'am Janice, good morning po si kayo ha. Ma'am Mercy Carion, magandang umaga po sa inyo. Sir Rob Monda Cruz, magandang umaga din po sa inyo. Masanto sa Kabusan. Sir John Bernardino, maaksyon na umaga po da si kayo. Kutokayo Joel Bostillo Dion, magandang umaga din po. Happy New Year din po sa inyo. Speaking of Dion, singa ako ni Agnira man tik sa gagik iraramay. Araman iray boys na CAD construction niya man tatrabaho UP Bagyo da Sarayan Kaplasan, siguro Agnira pimawilod Bagyo agagik. At Sarayan pang kanaunawa, di ba? Good morning po, dakinan Kapitan Carlito John, ditan da Barangay Budagagik, da Sarayan Kaplasan. Pero ang tayo kabaluyan na may rin nakakatungtungkod bali na kalasyaw si Konda. Ang Tamaksyon Joel, si Paninirbyusan Mijay, si Mairap to, nung nalingu-lingu iraray kabaluyan mi da kalasyaw, si butos da at sa may ubi first before you complain. No agawatan, naku po, yari na po kami dito, kaya sana mga kababayan namin hindi sila pasisilaw sa pira. Kuanda ba? Ay si Kuang Kumat, walad si kayutan, walad limayutan yamin. Ano alingu-lingu kayo? Ano sa inyo? Yan no bilbilang manakar kayo at bumbuntukan dayro sa sudalan. O di no agyulabat yara ni Ibanot na ni kunoy di isot at walalay relief order yung kabaluyan, i-transfer da kayo sa naniapasan. Agkilabala makapipis bump agagi kat tawali katungtung yuhat. Abay, sinti ang dalagagi. Mga kang kalabat da arap na bulangan ta kayo ni pungurbikan pulis tundaan da kayo sanda katamian, sanda bagan. O palabiran da kagagi. Ha! Walad si kayutan. Tano alingo-lingo kayo, yari po kayo talaga kayo. Gagi, kadsari ang pangkanunaya. Kaya, ay, manunot-nunot kayo moong kabaluyan. Another po agagi kaya, good morning po ha. Adkinan to kayo, Joel Bostillo Dion. Maaksyon na umaga din po sa inyo, Sir Romy Hortaliza. Magandang umaga po sa inyo, Sir Herberto Quintans. Aksyon Joel, Atinuel, Akinoy. Antadala amon kulang, antala among kibang-kibang subaluto. No siyak, sutupatan, ako gamay. Ay talaga na ganiyari. Dapat tuloy-tuloy sa eleksyon po, Sir Roberto Quintans. Kapiano arami pa nagpayapay da, na sentensya nira, di ba? Di tanod bali yun payapa, jad bali na payapay. Piano araraman agagik iray ang tumingaran to niya, akakupit, sugabot na limada. Abay, manunot ira agagik ya. Sir Roberto, good morning po sa kayo ha.
Manong Binga Bobilianos, Masantos siya kabusan, stay safe din po kayo. Ma'am Rosario Montimayor Pasyon, magandang umaga po sa inyo. Ma'am Salvamar Cansino, good morning po das kayo. Kanayon Saldi Broa, nya wala dis Timor, good morning nga das ka, ingat-ingat ka ditan. Edison Balolong, Mangkapi Kanen, tis kanon taboy od Solario, yaman deliver na sari order. Piano Balibali Auram, Ma'am Zoraida, good morning po, Zoraida Tan. Good morning po si kayo, Masantos siya kabuasan po. And then another po, Ma'am Delia Cabayes, magandang umaga po. Ma'am Merly de Guzman Conte, good morning din po si kayo. Sir Cesar Pabito, good morning po si ka, Brad Cesar. Ingat-ingat ka, dinagaw-agaw yung ipapuhay mo. Si Ma'am Alice Fernandez Muyano, wala Hong Kong. Ang butil natin dito, Ma'am Alice, di ba? Masantos tan maabigya kabuasan matadas kayo makapuerman lamot subalita ditanya biglan imatagay so positive od COVID. Ingat-ingat po tayo, stay safe. Siyempre naman talagang dapat to. Alwar-alwar po tayo. Ma'am Alice Fernandez Muyano, good morning po si kayo ha. Ingat-ingat po iri kabaloyan tayuran na wadtan ni Hong Kong agagi kad sarayan kaplasan. Sir Noy Miss lang, magandang umaga din po sa inyo. Masantos siya kabuasan po. Wala ni nakakiranya patiran na minuto sa gagi kantisya man na alas 7 kabuasan. Bawal bisita od mangapit bahay ko pilot od alert level 3. Atan sa palapag na Malacanang agagi kad sarayan kapusan. Katuno imbisita kayo, medyo text lang bungat o dino cellphone. Maabak sulod sa yan, di bali ami unli calls tan na unli text sa gagik no mampalod kayo. Pero ipapanunot ya agagik na Malacanang od publiko ya bawal ya unloob od abong na makanabong od sari makagkabat o kakaaro agagik kaya agama na ayam od mismon abong danyan. Atan sa palapag ng acting presidential spokesperson Carlo Nograles ay agagik at adalanan agagik ay kabalin na may napagdaanan na ng nasabing paghigpit agagik tan nakukulan labatlay ulit ipatunton pian nabat od pulos itagay na kaso na COVID-19. We've been through this before, kwanto niya. Ang kaibahan lang is we came from high level alert, then we went down to alert level 3 and then 2. Kwanto niya gagik, si National Capital Region at inkargad silong na alert level 3, malapod ng karuman niya ang gada 15. Abul yung labatod alert level 3 so face-to-face classes, contact sports, live concert, and wind instrument kabaluyan niya performances sa gagik. Ulitin ko pa, hindi pinapayagan sa alert level 3 kabaluyan so face-to-face siya klase, contact sports, live concert, and wind instrument performances sa gagik. Labayo yung nagawa dyan Pangasinan tanagagik, huwag naman po sana kabaluyan. Ulit agagi kaya man tutuyaw iray kabiyangan interagency task force na natanod sayan agaw piyan nang nagagik so antukaman sunupag ya baloon ngad polisiya sang kasamputan niya dita na Department of Health ng Simba 49.85 milyon lanong bali so kumpleto na bakuna da lulugya wala ni 57.15 milyon ya akawat met na primeron dos danya agagik. Talagang ingat-ingat po tayo agagik. Nga pinagawan tayo, ganyan lamang po ang buhay agagik. Kada sararayan kaplusan, antigawon tayo agagik. Untalima tayo order, ganggan agagik yata. No, ande, ay naku po. Bawal agagik so may contact sports. Amaya bawal agagik yan sa alert level 3 pagsabitan od Metro Manila kasi si Katutay kulay at tagaya bilang anyway hanggang January 15 mo lang bangat. Diyan Pangasinan nagtila ilalo nagagik ay agtilaloan. Agtila abulo yan kabaluyan nya tanot undalan tayo duntan met ya kipapason. Tani bali-bali like kinjay. Kipapason tayo agagik, di ba? Ha na po tayo. Pababa na po ang tatawagan tayo agagik ya. Tatawagan tayo agagik ya. COVID od Pangasinan. Kato nagtila abulo yan nagagikya atanot una nga tini kabaluyan tanoan de at umpulag timang mambilbilang matod alert level 3 agagikya naku po yari po tayo po niyan kabaluyan kaya ingat-ingat po tayo agagika od sarararayan na kaplusan. Di ba? Antoy labayo, ula tayo malot ya uloy o dino.
Good morning, CAD construction workers from your HR. Oh, ni Tanla. From your HR agagi. Anunutan dansan siya. Kabalayan na salamat po da si kayo namin. Good morning po da Sari Kabandaan kunta nagagi ka da Sitio Pugo od Barangay Bintinilla, Kagawad Carlos Benito. Good morning po da si kayo, masanto siya kabosan od si kayo. Diatan da Sitio Pugo od Barangay Bintinilla, masanto siya kabosan. Tanuntan mo at sararaman iri makukuliran bibiin Kagawad tan BHW od Barangay Dalungge. Si Kapitanyo under hot water agagik lapod ang gapuni kabaluyan. So justification or reimbursement to niya od sarar may impapaway Iran. Impapaway ira agagik Iran kwartayo ditan unong od reports kabaluyan. Iyari po tayo niyan. Baba lang nyo siguro ha. Ay, ang kapulay nagawan tayo, agagik, no, gingan na mamataner kami ng Aksyon Conrad Alvarez, dasayan na programa, tanim, muyaglay, sirina, agagik, dyan, syudad na Dagupan. Katon mamataner kami ni pansamantalagay, kabalbalaga, salamat po, das kinamin agagik, kami nyo lang mga antabay, ang gano ang butil, pipilitin yung bangon niya masagbay. Pero kano po gan, tanood din, kapoy maluto agagik na balon na sari kamisteran nyo, o diyan ikagkasawan nyo ng trabaho, di no anak yung agagik ya. Mairap agagik kaya talaga lalo nung taksawkad ang butila danom ko pilot. Papayagpog silibam kato na kukulan niya kupilot ko dati unya aka kila ni nata ka sweatshirt ni. Sak balon niya ni nya tire ko agagik kay aka guantis ni kabaluyan ta aka indi packet po tayo kasi matagay su gasolina kabaluyan tan diesel masulog ka 2 pesos ay gaylaya. Binawi daman nagagyo niya abubadan ng Christmas yung gadbalong taon. Sinipada namin pinsan patagay. Kaya tipid-tipid po pag may time. Mamataner kami ng Aksyon Conrad Alvarez agagik. Diyan nga rin nasari kabiyangan na Aksyon Radio Reporter. Technical Control Aksyon Conrad Alvarez. Sag kayo ba nagagik? Ang kakabalagiran balita ang tabayanan nyo narunglan doon sublaya programa Aksyon Radio Balita. With Aksyon Davidi Katibakay Kabaluyan. Tandaan po natin, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama po tayo Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang